are not beholden to big businesses, foreign entities, nor vested interests, but only to the Filipino people. We are here to fight for the poor, the jobless, the voiceless, the hopeless. This is what the PDP Laban under Manny Pacquiao's leadership will stand for. Mga kapartido, let us heed our party chairman, President Rodrigo Rua Duterte's call to take a more aggressive stance against corruption. Let us start with ourselves, our respective districts, and the LGUs. Corruption is the cancer that has tormented our government for generations. Galit na galit ako sa mga korap. Lalo na pati na rin yung mga korap na mga government workers, employees. Sila ang nagnanakaw sa pera ng bayan, pera na dapat para sa mga programa at proyekto na mga katulong sa ating mga mahihirap na mga kababayan. Kalaban natin ang korupsyon. Kalaban natin ang kurakot ng mga opisyalis. Alam niyo, hindi lang nila alam, ang mga ninanakaw nila ay inuutang pa natin yan. First.